Morning mga. Nandito tayo ngayon sa Ferrymar para mag-attend ng seminar. Good morning ma'am. Video na YouTube mama. Hello vlog. Hello. Ano tawag mo sa iyo mga fans? Yuboy mama. Yuboy 69. Hello Yuboy 69. Gamay na. Extra large. Sir, good morning. Morning. Morning ma'am. Ano na Facebook Live? Hindi, YouTube. Proxy training workshop din. Saya. Happy, confident, inspiring sa COVID. You would like to share? Okay. Yung inistoryahan nyo, yung sulat din share nyo doon sa film kanina. Today's Rodin. Siguro sa mag-share. Kung anong inistoryahan nyo, yung Significant lessons I have learned in life that has taught me. So the one said, being a responsible Filipino and worker. And next, sharing is caring. Two things I do about Rizal at. One says he's good at driving and one is good at office works. Two things I would like to be remembered for or associated with. One said, responsible and good at driving, and one said he's good at office works because he passed the civil service exam last session. And two things I would like to be different in my life now. More travel and more time with family. Yes. Dala-dala ang nadako sa akin ang resentment sa mga past. Gets nyo? Na makuha. Saan tinupunta ni para mag-travel life? Para as we look forward to achieve all this, we are traveling life. Wala ka, wala. Kaya tagaan sa time. Sa muna daw, Wala kasi hanggang Ferrymar, kaikot Arvel. Sir. Yes. Okay, so hanggang ko kayo ng rod sa akong microphone. So, ang manawagan, so may prize kami lagi yung prepare. So, once again, wala niyo mala, sa front and then, number 1 early bird from More Power. Video sir. Video. Marata. Markapos ka na, hindi na yung mga nagkaon ka lang. Gusto mo makatay next week kung tango day 60. Ma'am, may tayo kasi gusto ko maging sa keyboard eh. Gusto mo, boss Sa kabinium. boss ka, tango day boss ka. Gusto mo ako sa boss day. Gusto ko yung sa kabinium. Pinag-uwi mo, ka lang next year. Grabe ka man. Bata man tao tama. Gusto mo hindi lang nagururan. Baka mo na naman niya, ano? Napan niya, isis na, ano? Patay naman dito.
Dami ko utang ko tapos kamatay. Sila din ko yung pasta. Duwing. Ano tang duwing? Duwing. Kubra. Hindi ko dyan, wala ko dyan. Yung logo mapatay, logo mapatay. Madungan sa'yo. Madungan ko patay. Kahit gubo na karoon. Kasi masabay ka nila. Para dungan ka mo patay. Masabay, gusto yung masabay. Masabay ka lang yan. Gusto yung masabay, bayan lang kayo. Kasi masabay siya. Meron mong gidungan kasi mo. Gidungan. Ika, ano itong tuwa ko nyo? Bulpino lang. Patay lang ko sa pagsinikal lang. Birthday mo. Ay, isip ko. May aman to bro. Kulang na ito ang ipon. Aman. Birthday siya gani. Tumbay. And then, birthday. Garlic. Ganun lang, meron ka. Hindi. YouTube. Lembut sa Amerika. Jo. Ala. Ang kutsara. Why do you
Ubos ito. Maganda. Tama, maganda. Ini. Udang to. Kapit rice. Wala rice. Thank you. Medya ka pa, ma'am. Ma'am? Ito bakit mo na? Pika. Kebelet dia. Untuk kanun. Wajib di dalam orang kebetulan. Belum siya kanina po sa pulis. Bang wifi no ba? Dati may pin siya ka mga ito ka. Dalam na. 15 minutes. Tapos mo ka. Dalo. Akhir kota ko ng Iloilo ya. Bisita. Sa ko na ba? Paano dyan mga bisita? Ano ka reklamo? Hindi mo dadali si Priyato. Kembali ako nung break time na sa hindi, duty, alas 8. Ara na sa 7:30, ara na sa PTC, kasi mo pati yan. Kaya wala kang mga so wala pa sa susunod, kaya alas 8. Time to time na. Sumak jungan sa naging palapa niya. Pala ko ulo yan. Wala ka nakron. Just lasa na yung makron. Dukas ban na. Dukas ban. Connect ako na. Nag-connect ako na. Ako lang ka connect yun? Open na. Gabon lang dyan pa pa niya. Boleh na sapat na. Sino?